Hi guys! Welcome to my YouTube channel at for today's video, ako ay magluluto ng lechon manok by using Coca-Cola. Experiment lang ako ngayon in how to cook the lechon manok and I hope you like it and enjoy your watch. Pala yung lechon... Wait a minute. Ito nga pala yung manok na gagawin ko or lilichonin. Ayan. Isang buong manok siya, hindi ko na pinachop. And this Coca-Cola, hindi po ito sponsor. Ayan. Luto na tayo. Ito yung manok na gagamitin natin para sa lechong manok. Lilinisin ko muna siya kasi may mga tira-tira pa siyang mga hindi pa siya gaano malinis. Parang may mga dilaw-dilaw. So, ang unang gagawin natin para sa pagluto ng lechon manok ay i-marinate muna natin yung manok Okay. ng mga sangkap niya. Yan, lagay natin sa isang ganito. Lagyan ng powder, black pepper. Tapos, lagyan ng patis. Lagyan ng konting patis. Yan. Tapos, lagyan ng bawang. Lagyan ng ginger, tapos bell pepper, tapos yung ating pampalasa din sa mix. Tapos lalagyan natin ng ketchup. Tapos lagyan natin ng fried garlic. Ayan, so mamarinate na natin siya. Lagyan natin ng konting asukal. Tapos marinate ng marinate. Yan. Pagkatapos ng pag-marinate, yung mga sangkap ay ipapasok doon sa loob ng manok. Okay? Maglalagay tayo ng konting sangkap. Lalagyan natin sa loob ng manok. Tapos sunod natin itong itlog. Maliit kasi ang manok ko, pero depende sa inyo kung ilang
itlog ang ilalagay ninyo. Tapos itong skinless. Yan, lalagyan natin ng skinless. Hindi na kasya. Lumuwa na yung skinless. Maliit kasi yung ano. Maliit kasi yung manok. Pero depende sa inyo kung anong gusto nyo. Okay. Gaano kadaming lalagay nyo, gano'n. Yan, tapos lalagyan natin ng kamatis. Wala na, hindi na kasya. Na-overload na siya. But anyway, okay lang yan. Pagkatapos nung itatali natin yung paa kasi para hindi siya mabukbong pa. Isang klase ito ng ng sinulid, medyo makapal. Para pagluto na yung yung manok, hindi na siya lumuwa na yung itlog. So ito na siya. Oh. Ayan na yung manok ko. Ilalagay na natin yung yung manok. Hindi na tayo magigisa, dire-diretso na pa. Okay. Tapos lalagay natin yung sangka. Lagyan natin ang buong paminta. At yung sibuyas. Hindi ko na naipasok yung kamatis sa loob kasi maliit yung manok. Dire-dire na siya mas. Tapos yung sarap. Ayan na siya, kumukulo na siya. Patutuyin lang natin ito ng konti. Tapos, hanggang sa magkaroon siya ng konting salsa. May gano'n. Ano yung pakpak? Kumalas. Babalik rin na natin. Ayan o. Wow, sarap. Okay. Babalik rin natin. Para naman ipatuloy. Ikot na. Ayan o, tingnan mo. Ay, sarap! Wow! Sarap. Yung apoy nga pala, kapag kumulo na siya, nag-start ng kumulo, medyo ma-fire na lang siya. Para, kasi matutuyo agad siya. Tapos, hilaw pa. Wow, sarap! Panulit natin. Ayan, tingnan na natin ang lechong manok. Ayan, makikita nyo. Ayan, ayan. Oh, ayan. Medyo smooth na yung sabaw. Kunti na lang. Patutuyin pa natin ng konti para maging salsa. Ayan. Wow, sarap.
Uy, sarap niya. Grabe, oh. Yan, luto na siya kasi yung toothpick bumabaw na, malambot na siya. Yan, patuyuin natin ng konti. Sarap. Dapat yung itlog, itong mga sangkap na ito skinless, itlog, dapat sa loob yan ng manok, kaso hindi kasya, maliit kasi yung manok. Kasi for sample lang naman. Nilagyan ko to ng konting toyo para magkaroon ng konting kulay, yung tipong black. Kasi kapag yung coke lang nilagay, ano siya, medyo makupla siya. Hindi buhay yung lechon mo. Ganito na yung sabaw, medyo thick na siya. Okay. Okay, luto na ang ating lechong manok. Papatayin na natin. Wow, sarap. Ito na ang lechong manok ng Bicolano Stew. Ang lechong pacham. Lechong pacham. Ayan, o. Sarap. Kain na tayo. Isang buong lechong manok siya. Ayan. Bye, kain na tayo. Hindi ko napapakita yung pagkain ko kasi nabubulol na ako. Gutom na ako. Pasmado na ang uso ko eh.